Hinihintay ko talaga ang araw na ito mga kachika. Ito ang araw na kung saan uutang na naman ako ng daing. Ayan, marami kang pagpipilian at uutangin. May pinakas, may tagbagak, may ginamos, may baringon, etc. Pili ka lang. Kaya kung wala kang pera dito, pwede ka pa rin mabuhay kasi marami ang nagpapautang. Kaya ang inyong chikadora di yan pahuhuli, basta utang. Masarap kaya mga daing na ito isahog sa mga gulay. May munggo ka lang, okay na. At may dahon ng kamote o dahon ng kangkong, masarap na ulam na. Siguro ngayon ang aking utangin ay pinakas at saka ginamos at saka baringon. Kukuha din ako ng tabagak na 50 pesos kasi mas mura ang kanyang presyo at ang dami ng 50 pesos mo. Ang utang ko ngayon ay nagkahalaga ng 200 pesos at babayaran ko yan sa sunod na simanal. Kaya ganyan ang buhay ko dito, bayad utang para may